mga tol, welcome sa aking welcome sa aking channel. Hello mga tol, welcome ulit sa aking channel na nagbabalik. Ako nga pala si Renz Manuel, kasama natin ngayon si Mama Hello mga tol! Marilyn TV po. Ngayon, ang topic natin is about sa Rusi Titan 250 Fi. So yung motor na to matagal ko na tong inaabangan sa Rusi store ngayon ko lang siya na-tsempuhan. So kahapon nagkaroon ako ng pagkakataon na bisitahin yung motor. So napaka-swerte ko. So ayun, Rusi Titan 250 Fi, isa siyang Neo Retro. Available siya sa tatlong kulay. Yung black, yung ewan ko anong klaseng blue yun, pero may pagka-shade ng blue. Tapos yung maroon. Yun, tatlong choices. So nasa sa inyo na lang mga tol kung ano yung preferred yung kulay na nababagay sa personality niya. Ayun, so sa specs naman tayo. Mayroon itong 250cc fuel injected. Tapos single cylinder, single overhead cam. Oil cooled na rin siya mga tol. Tapos ang kagandahan dun sa radiator niya, meron siyang yung radiator guard. Parang meron din ganun yung classic. Yung classic meron siyang radiator pero wala siya ng guard. Yung parang protect dun sa maganda yun kasi dagdag forma din siya dun sa mas lumaki yung dating ng motor. Kasi meron siya nung parang extra fairings dun sa may taas na bahagi ng makina niya. So ibig sabihin mas malaki yung Titan sa Rusi Classic TFI. Parang mas malaki. May pagkakaiba sila ng laki. Yung sa Rusi Classic parang may pagkamahaba siya na na medyo malapad. Itong Rusi Titan, lumaki yung tingin niya dahil dun sa tangke niya Mamaya tignan natin kung ano yung capacity ng tangke niya. So meron din tong 6-speed gear transmission. Halos lahat na yata ng motor ganun na ngayon, 6-speed gear transmission. So mas okay siya. Mas marami siyang yung gearing. Or engine oil capacity niya is 1.3 liters. Katulad lang din ng classic 250 Fi. Nandito tayo, yung tank capacity niya napakalaki mga tol, no? Nung nakita ko siya ng personal, grabe talaga. Ang ganda, laki ng motor, para siyang big bike. Kahit 250cc lang siya. So, Bike na rin yun. Consider na big bike. Kasi sa bagay, 250cc, hindi siya yung katulad ng iba na 175. Ayan nga, mga tol, no? Yung fuel tank capacity niya is 15.5 liters. So, napakalaki niya. Wow. Ang ganda nun. Malaki. Mas malaki Siguro. kaysa dun sa classic, no? Classic. Hindi ka mayat-maya nagpapagas kasi lalo na mas maganda, tuloy-tuloy yung biyahe. 15.5 liters, so napakadami nun. Gas consumption niya, ito lang, hindi naman to yung pinaka-exactong depende pa rin yan. 2.8 liters niya in every 100 kilometers. So kayo na bahala tol mag-compute kung ilan yung niya per kilometer. Yung max power niya is 17.7 horsepower, kamukha lang nung sa classic 250 natin. Tapos yun, 17.7 horsepower at 8,500 RPM. Tapos yung max torque niya is 17.2 Newton meter at 6,000 RPM. Max speed niya, meron na ako nakitang ganito sa YouTube. Trinay niya yung bilis ng motor kung hanggang saan siya. Umabot siya ng 130 kilometers per hour. Sobrang bilis. Mabilis siya. Grabe. Pero ito nagre-range depende pa rin 125 to 130 kilometers per hour. Depende sa mga nagko-control ng motor. Ayan. Siguro yung mga yun, yung sanay na talagang mag-drive mga tol. Kasi kung hindi ka pa sanay mag-drive ng motorcycle, mahirap din abutin yung ganong sobrang bilis. So siguro pagka beginners
first ka pa lang or hindi ka pa talaga sanay, lalo na pagka nasa talagang expressway, hindi pala pwede sa expressway. Sa highway, ayan, sa mga national Sa mga road, national road. siguro nasa ano ka pa lang pwede sa 70 ganun, or 80. Huwag nyo na muna subukan mga tol, ganun kabilis na medyo kapakapain nyo muna, delikado rin. So, electric start siya, wala rin siya nung kickstart. Siguro dahil yung bike, karamihan sa mga ganung klaseng bike malalaki, wala na talagang ganun, wala na siyang kickstart. Kasi mas parang, mas maganda tignan kasi kung wala siya. Pero dagdag din siguro sana yon na feature ng motor if ever no, na hindi mo na monitor yung baterya nung motor. Oo, parang mas gusto ko pa rin siguro yung merong kickstart para if ever na magkaroon ng problem sa ano niya, sa electric start, meron kang option, di ba? Problema lang doon mga tol, dahil ang laki ng bike, ang laki ng motor no, kung hindi ka ganun katangkad tulad ko. Mahirapan ka mag-kick nun. Yun Pag lang. pag kick-start mo yun, medyo ma-out of balance ka eh. Medyo pinagkaitan tayo ng height. Oo, medyo malaki yung motor. So, mahirapan din tayo. Siguro, isa rin yung sa mga kinonsider ng kumpanya. By the way, yung Rusi Titan 250 Fi is galing siya sa Longsing Motor Cycle Company sa China. So, nirebrand lang siya ni Rusi. Yung kumpanyang yon, yung Longsing Motorcycle Company, isa siya sa mga gumagawa ng parts ng makina para sa BMW. So, hindi natin pwedeng pag walang bahala yung motor na to kasi wala eh. Hindi naman siguro pipiliin ng BMW yung Longsing Motorcycle Company kung hindi nila pinagkakatiwalaan. Tama. So, yun. So, yun sa magandang about sa motor na to. Next tayo, kung makikita nyo yung sa may handlebar niya, may makikita ka doon kill switch sa may bandang right ng handlebar. Magandang feature din yun para hindi ka na doon sa mismong susian magpapatay ng makina. Meron na siyang kill switch. Meron na rin siyang pass light sa may bandang left ng handlebar. Magandang feature din yun. Tapos, ito pang maganda dito mga tol, meron siyang USB charging port. Tamang-tama sa mga nagbibiyahe Oo, na may navigation. Lalobat yung city mo, meron kang Bili ka lang nung cellphone holder. Tapos yung USB cable mo, ano na lang siya, nakakapag-charge ka na. mas maganda siya. Magandang feature yun. Kinonsider ng kumpanya yun kasi marami na ngayon nagmumotor na yung bumibiyahe ng malayuan. Digital panel. Yung panel niya is fully digital na rin. Hindi pa siya yung colored. Parang black and white pa siya. Pero visible naman siya sa daytime. Pwedeng palitan yung panel. Pwedeng palitan yun. Oo, pwede. Alam ko pwedeng palitan yun. May nakita na ako nagmo-modify. Kasi para sa akin lang ng mga tol, parang hindi bagay yung niya kasi yung panel. Parang mas maganda para sa akin, mas maganda yung panel nung Rusi Sa Classic. Classic. Oo. Agree ako dun kasi mas maganda nga naman yun. Mas mukha siyang, social. Oo. Mas mukha siyang mamahalin compared dun sa digital panel nung sa Titan. Siguro pwede naman palitan yan kasi alam ko plug and play lang naman yung mga panel na ganun. Pero siyempre mas maganda mag-consult ka muna sa mga mekaniko ng mismong Rusi. Yung light system niya, mula headlight, signal light hanggang sa tail light niya is full LED. So mas tipid yun sa baterya. Tapos mas maliwanag siya mga tol. Kung makikita niyo yung headlight din niya is medyo may pagka modern or tawag dito, futuristic yung dating. Napakaganda ng headlight niya. Sa ganong klaseng motor na parang neo-retro, siguro isa rin yun sa mga tinignan nila na i-upgrade kasi modern eh. Kung hindi nila papalitan yung itsura ng headlight niya, parang hindi siya magmumukhang sa modern. Yung handlebar niya, makikita niyo yung handlebar niya, hindi siya yung sobrang yung low rise, no? So yung category ng handlebar niya is yung mid rise. Parang ganito siya mga tol. Mid rise. Hindi pagka mataas siya.
hindi siya ganun nakakangalay. Yung tangke niya sa baba, meron na siya nung parang belly pan or skid plate ba yung tawag doon. Parang extra protection din sa may baba. Pero ano rin yan eh. Parang plastic lang yata yan, hindi siya yung metal. Pero okay na rin. Maganda na rin yun. At least may protection pa rin siya sa may baba. Tapos yung mudguard. Yun, isa yun sa mga magandang feature nung motor. Kasi yung fender niya din sa likod or rear fender niya medyo may pagkamaikli lang. Kaya nilagyan nila nung mudguard. So yung iba nagpapalagay pa nun, itong motor, meron na siya agad. So hindi mo na kailangan palagyan. Hindi ka nagagastos, meron na siya agad. Tapos maganda rin yung mudguard niya. Meron din siya. Kaya parang pala, likod. ngayon alam ko na kung bakit mas mahal yung Rosy Titan sa Rosy Classic. Dahil ba dan? Isa joke. Pwede rin, mahal din ng ang mudguard kung papalagyan mo. May presyo din yan mga tol. Next, yung sa seat cover niya, meron siyang anti-slip yung cover niya. So hindi siya yung parang madudulas ka or yung gagalaw or malibot ka sa upuan. Kasi makapit siya, no? Hindi ka basta-basta madudulas lalo na sa high speed. So yun. Next natin yung swing arm niya. Ano siya, aluminum swing arm. Kung makikita niyo mga tol, malapad yung swing arm niya, pang big bike yung dating. So mas maganda yon at mas safe yun kasi 250cc eh. Mas maganda, makapal yung swing arm tapos aluminum na siya mga tol. So nasa may swing arm na rin lang tayo, isunod na natin yung fully adjustable monoshock niya. So itong bike na to na tinignan ko sa Rusi store, yung monoshock niya kulay red. So maganda siya. Medyo sumisilip siya labas. Kitang-kita siya kasi kulay red. Tapos dagdag forma din siya mga tol. Hindi siya yung katulad ng iba na yung shock niya nasa gilid. Yung monoshock. Tapos fully adjustable siya. Next natin mga tol, yung sa forks niya. Ano siya, inverted forks din katulad ng classic 250 Fi. May pagka-match yung datingan dahil sa 250cc na siya. Ano na rin niya sa forks niya. Maganda yung play nun, yung suspension nun maganda kaysa sa mga ganito. Yung ano ba tawag dito na? Yung sinabi mo rin sa isang video na sa isang video. Bruh. Ang mga tol, nakalimutan ko na Di siya tulad ng ganito na forks. Yan. Mas maganda yan. Mas mukha siyang macho. Mas malapad yung sa taas niya. Yung sa muffler niya, stainless na siya mga tol. Parang di na rin siya hindi, papalitan mo pa ng muffler, gagastos ka pa. Yung muffler nito maganda ng tunog. Next natin, braking system niya, front tsaka sa rear. Braking system niya is disc brake, front tsaka rear. Di katulad ng sa Rusi Classic. Yung sa Rusi Classic dual disc brake siya sa harap. Ito single lang. single disc brake lang. Ewan ko, siguro mas maganda na rin yung braking system nito sa Titan kaya isa lang yung nilagay nila. May napanood ako sa YouTube, sabi niya ang ganda daw ng yung sa braking system niya. Alin? Yung sa Titan. Oo, yung napanood ko yung YouTuber na nag-video sa Rosy Titan. Siguro mas maganda nga yung ano niya. Kaya kahit isa lang yung ilagay nila is pwede na. So yung motor na to sa braking system niya, wala pa siyang ABS. Siguro mas mahal nga yung motor kung may ABS siya na feature. Mas maganda rin talaga yung sa merong ABS, yung pag binasa mo yung abs. Hey! Sa lalaki, yung abs ang ganda tingnan. Wala na ako yun. Sayang, no? ABS. So anti-lock braking system, wala na siyang ganun. Siguro next version niya sana meron na. Pero siyempre, i-consider din yung sa price. Siguro mas mataas na siya nun. Baka pwede na siyang umabot na hindi, mamaya na lang natin pag-usapan yung price. Next natin, yung sa front tire niya, yung size ng gulong niya sa harapan is 100
100 by 80, 17. Yung sa rear, yung size niya is 137/70, 17. Tapos naka-alloy mags na siya mga tol. Alloy mags. Tubeless tires din. Tapos yung ginamit na tire sa kanya is soft compound tire. So mas makapit yun. At mas maganda yun sa mga sementadong daan tsaka mga asphaltadong daan. Yung seat height niya halos ka pareho lang ng Classic 250, 790 millimeters. So siguro sa height ko, ewan ko nung height ko. Ano na bang height ko ngayon? Tumatangkad pa ba ako? Bruh. Asa ka pa. Ayan. Asa ka pa. So ito may pagkamataas tong motor na to. Hindi naman ako ganun kating kayat. Mas mataas lang dito ng konti yan mga tol. Tapos mas malapad upuan nito. Siguro mas mafe-feel mo yung taas ng Rossi Titan kaysa sa Rossi Classic 250. Kasi mas malapad yung upuan ng sa Titan. Kasi mas nakabuka ka. Yung ground clearance niya simula doon sa belly ng motor hanggang doon sa ground is 170 mm. Yung weight ng motor ay 139 kilograms. 139 kilograms. Kasi 139 kilograms kasi yung tangke niya malaki. Siguro mas dadagdag pa yun kapag full tank yung motor. So Dadagdag siya. parang mas maganda rin yun kapag ka yung magdadrive ka talaga sa highway or sa mga national road. Kahit bilisan mo siya, hindi ka maano ng may makasalubong ka man na mga malalaking truck. Hindi ka tatangayin ng hangin. Yun yung kagandahan pag mabigat yung Motor. Tsaka kung malapad yung gulong, mas stable yung motor mo sa high speed kapag malapad yung gulong. Tapos makapit. Okay mga tol, tapos na tayo sa mga specs ng motor, Rossi Titan 250 Fi. So sa price naman tayo. At saka sa installment ng motor kung balak nyo, kung kukuha kayo. So yun, pasa ko na kay mama, siya yung mag-discuss sa inyo ng sa pricing. Okay mga tol, so as usual, ako yung magsasabi ng mga price and installment basis. At syempre, meron akong I have my codex Meron ka din. again. Mga lods. Ay, mga lods. Sorry, sa channel ko pala yun. Okay mga tol, so ito nga yung ating Rossi Titan 250 Fi. Ang cash price niya ay 113,000 pesos. So mas mahal siya ng konti lang naman, mas mahal siya dun sa Rossi Classic 250 Fi. Ayun, so yun, 113,000 pesos. Alright, so let's jump to down payment. So sa installment basis tayo, mga tol. Ang down payment nitong si Titan ay 10,000 pesos. Ayun. So parang mas mura yung down payment nitong Titan kaysa kay Classic 250 Fi. By the way, yan po yung updated price ng sa Rossi Titan 250. Yes mga lodsok, ay mga lods na naman. Yes mga tol, so ito kakakuha lang namin sa mismong Rossi store yung price. So updated na updated ito mga tol. Okay, so yun nga, 10,000 yung down payment. Kapag kukuhanin mo siya ng 36 months, ang monthly mo is 4,400 pesos. Ayun. So, less 300 pesos per rebate kung maaga yung tulog mo. Ang gas po. Ang gas. Okay, so yun nga, 4,400 pesos kapag 3 years. Sa 2 years naman or 24 months, ang monthly is 5,910. Mas malaki ang mas malaki ang hulog nito kaysa dun sa Rossi Classic 50 Fi. Kasi dahil sa mga features din na nalagay. Oo. Ayan mga tol, so ang pinaka short term nila is 1 year. Yung 12 months. Ayan. Ito talagang medyo malaki-laki na rin yung yung hulog niya monthly. So parang medyo mahihirapan ka kung ang income mo is less than 15,000 a month.
pinakamabigat na to. Ayun, yung 1 year, ang monthly mo is 10,430. Ayun. So, yun yung pinaka short term nila, yung 1 year. Parang kotse na na. Tol. So, mahal na rin pala itong Pero di siya, 1 year lang naman. oo, at least yun yan. Yung kagandahan, 1 year mo rin sa lugar. Matatapos na agad. Pero kung talagang hindi mo naman kakayanin, bakit pwede naman sa 3 years? Oo, tapos every month kapag may extra pera ka, pwede mo naman siyang dagdagan yung hulog mo para mas mabilis mo siyang ma-pay off. Tapos ang kagandahan pa sa Rusi 300 yung rebate niya. Sa iba kasi ang alam ko 200 yung rebate mo kapag na-advance ka or mas maaga kang mag-ano. Kagaya ng ganitong motorcycle, mga tol. Ang rebate nito is 200 pesos lang. 200 pesos. So, malaking bagay na rin yung 100 pesos. Magkano ang gasolina ngayon? Mahal, di ba? So, maganda na rin yan. Panggas. Maganda rin i-consider yung Rusi. Magandang i-consider yung Rusi kung bibili ka ng motor. Kasi maganda na rin naman yung nila. Yung mga motor nila. Nakikisabay mo yung mga motor Oo, ng hindi na Rusi. rin nagpapahuli ang Rusi kasi napakarami na rin mga gumagamit ng Rusi. No tayo sa brand war mga tol, no? Kasi lahat naman yan isa lang naman yung purpose yung madala ka from point A to point B, yun lang naman po yun. Kung sa brand naman po may napatunayan na rin naman po yung mga nahuling brand. Pero syempre iba pa rin yung brand diba? Yung mga nauna mas kilala, yung mas may napatunayan. Pero if yung budget mo hindi naman siya ganun laki, no? Consider nyo rin yung Rusi. Rusi, Salamat mas mga tol. lower price at talagang maganda na rin yung mga makina ng mga Rusi. Hindi na rin siya basta-basta. Kaya kami nung wari kami sa Rusi, ito, yung Rusi PC175. Isa sa mga tinignan nila kasi affordable mga tol, wala na tayong nakalimutan na nabanggitan natin yung mga specs at yung sa price. Siyempre kasama po natin si Marilyn TV po. Channel niya, please i-visit nyo rin po at subscribe na rin po kayo mga tol about din sa Mga motorcycle, pero sari-sari yun kasi yung content ko. So, may mga din doon, buhay probinsya, yan. So, balang araw baka makakarating din tayo sa mga iba't ibang lugar. mga Hopefully. tol. If may time kayo, please visit nyo po Marilyn TV. Marilyn TV. Mga tol, salamat ulit sa panonood. Papaalam na kami till next time. Don't forget to subscribe mga tol, Renz Manuel and Marilyn Marilyn TV. Thank you. Bye-bye. God bless!